Sa mga oras na to, kaysa yang pagmasdan si tatay, napakasaya ni tatay. Inabot ko na ang aking regalo. At maya-maya lang ay pumasok na kami sa loob ng kanyang munting tahanan. At dali-dali naman niyang binuksan ang aming regalo. Sa sobrang saya niya, maya-maya lang ay nabahiran ito ng lungkot. Humahagulgol siya ng iyak. Bakit siya umiyak? Sinuyod ko ang buong supermarket para makabili ng regalo kay tatay. At ito na nga, naibalot na ang regalo ni Tatay Cesar Castillo Cayana. Hawak-hawak ko na ang magpapasaya at magpapangiti sa kalooban ni tatay. At paglabas ko ng mall ay madilim ang kalangitan at nagbabadyang umulan ito. Ay, magandang hapon po sa inyo mga kababayan ko. Nandito na tayo ngayon sa Barangay 174. Pupuntahan na natin si Tatay Castillo Cayana na ito para sa kanya isusurprise natin si tatay. Tana natin. Binabaybay natin ang Captain Rico Street, Barangay 174, Camarin, Caloocan City. Ay, ito na. Nandito na yan. Nakarating na tayo sa bahay nila. Tara, pasukan natin. Tao po! Tao po! Tao po! Tay! Tay! Tao po! Mukhang wala si tatay dito. Pahinga muna tayo saglit. Mukhang umalis. Tay! Tao po! Tay! Mukhang wala si tatay. Tay! Tay! Tao po! Tao po! Tay! Ay, walang tao. Walang tao dito. Pahinga muna tayo saglit. Hihintayin natin kung baka bumili lang siya ng doon sa may tindahan. Hihintayin na lang natin. Hihintayin na lang natin si tatay. At matyaga kong hinintay si tatay. Lumipas ang ilang oras. Hey! Kamusta? Tay, kanina ba? Tay, kamusta tay? Maputik at madulas. Kaya dahan-dahan siyang humakbang paakyat ng baitang kapit ng mahigpit. Dahan-dahan, madulas. Hoy, tay! Basta! Hinatay kita eh. Kanina ka ba umalis? May regalo ako sa'yo ha. Ang tagal na natin hindi nakita. Meron akong surprise sa'yo tay. Hulaan mo tay kung ano to. Parang unan eh no. Parang unan no. Diba? Parang basta ito ay galing sa aking puso para sa'yo ha. Walang masidlan na kasiyahan si tatay pag abot ko ng regalo. At maya-maya lang pumasok na kami sa loob at bumungad sa akin ang 4 na kwadradong sulok dito sa kanyang tahanan. Napapansin ko wala siyang moskitero at ang kanyang electric pan ay napakaliit. Mag-iisang dekada na raw ito niyang ginagamit. Binuksan na ni tatay ang pinakauna niyang regalo.
Nakikita ko sa aura ni tatay ay napakasaya ni tatay. Walang mapagsidlan ng saya. Ito na ang musketero. Sa oras na ito ay napakasaya ni tatay. Sa kabilang banda, ang saya ay napalitan ng bahid ng lungkot. Napaiyak, napahagulgol si tatay dahil 5 taon na siya walang kulambo. Tiniis niya ang kagat ng lamok. Halos hindi siya makatulog gabi-gabi. Patuloy ang pagkagat ng lamok sa iba't ibang bahagi sa katawan ni tatay. Sa mga oras na ito ay mahimbing na ang tulog ni tatay. Samantala ay binuksan na ni tatay ang kanyang pangalawang regalo. Bumungad kay tatay ang isang set ng electric pan. Nakatatak dito, TV Bisaya number 1. Agad-agad naming inasimbol ang isang set ng electric pan. Sa puntong ito, bumuhos ang emosyon ni tatay. Humagulgol ito at iyak ng iyak si tatay.